7 years po. 2016. 20, tama ba? 2016, 7 years. Taga saan kayo tayo? Lawag po ang birthplace ko, kaya lang pangasawa ako taga-Bakutan. Bakutan sa inyo. Tamang daw nyo. Alaw nyon. Okay tayo. Lakad. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Oh, ibigay, alalayan ng tungkod. Hawakan yung tungkod. Ang pakiramdam ko si tatay, ha? Oh, follow-up check-up tayo, 3 weeks tayo. First time niyang ginamot 3 weeks lang siya. Sige tayo, diretso mo pa. Nakaramdam mo muna, huwag mo nang italon yung katawan mo tayo, yung lakad lang na normal. Tsaka yung salawal mo tayo, baliktot naman. Ayusin mo naman. Oo, kala mo yung hindi ka... Oh. Ano pinagkaiba, Nay? Nay, ikaw ang boyfriend. Anong pinagkaiba ng boyfriend mo? Ay, girlfriend. Ano pinagkaiba ng boyfriend mo? Gumaling po, umayos po yung lakad niya. Ayaw mo na tanggal tayo. Okay, lakad. Okay, tingnan lang natin. Magbabago na ito. Hindi, ibigay mo naman yung tungkod. Try natin kung kanina. Tay, lakad ka tayo na may tungkod kanina tayo. Ano pinagkaiba? Parang naman niloloko mo kami. Di mo ba? Nahawakan mo naman yung tungkod mo Oo, hindi mo naman dinidikit. Parang mo lang, parang pinagyayabang mo lang. Storbo to. Storbo. Okay na yan, Tay. Wala na, ginalingan mo na 3 weeks siya babalik, Nay. 3 weeks na yung boyfriend mo, Nay. Kasi first time niya nabuksan, Nay, ha. Bawal yan, Nay. May sakit na katamara, maglakad. Pero alam ko si tatay masipag maglakad. Kasi malambot ang mga ugat niya, nagulat ako Ilan taon na kayo tayo? 17, no? 71. Tapos, minus natin ng 7 years na tayo, no? Oo, ganun. Nasa 60 plus. 64 years tayo. Ang lambot pa tayo ng katawan mo tayo. Masipag ba ito tagal maglakad, Nay? Tumawag po nung nag-pandemic. Ay, natural, hindi ka tayo makakalakad. 100% yun. Malapit po kami sa dagat. Kaya lang nung naramdaman ko na tamaan ako. Kasi may halo siya marites. Sige tay, pahinga ka na dyan tay. Mamaya lalagyan ka ng langis. Baka naman binati nyo to, Nay, ha? Yung tamang lakad lang tay, ha? Doon ka tay. Sa totoo ko gumaan, hindi ako nag-video. Siyempre, kita mo ngayon hawak-hawak mo hindi mo naman dinidikit sa lupa. Sa totoo gumang kung mabigat yan, di ka makakala. Oy, paalam ka muna rito. Paalam ka muna rito. Shout out, sabi mo. Shout out. Okay ba? Antayin niyo ang pagbabalik ko. 3 weeks over siya. Follow-up check-up. Bye-bye. 27, 28, 29, 30 ng June. Bye-bye tayo. Yung girlfriend mo naman ayusin namin. Halika, Nay. Diretsuhan tayo. Diretso ko ng video mo, Nay. Yan mo na, Nay. Baka mabinat ka, Nay. Yan ka muna tayo. Kumilalakad na. Saan mo ka muna maglakad? Hawak na, hawak na. Okay. Yun. May pero 1, 2, 3. Okay na. Dagdag mo yung panay. Tapos angat, Nay. Yan ka lang muna, Nay, ha? Ay mo, boss ko naman. Bobok, Nay. Ano pinag-iba? Tayo, Nay. Normal, Nay. Normal lakad. Lakad, Nay. Tingnan ko ng pinag-iba. Umagaan na ba, Nay? Diretso na yan, siya. Nay, siya po ako. Nay, tayo, pinapakitaan ka ng boyfriend mo. Ay, girlfriend mo pala, baliktad. Ano pinag-iba, Nay? Kung kumakapal pa ba yung ulo mo, meron pa pala dyan 5,000. Wala na? Wala na. Hindi lang kasi makapagsalita si nanay, nalalaglag yung ano. Okay, paalam na kayo, Nay. Para pa na doon, Nay. Sa vlog niya, mag-asawa na kayo. Gumaling na po ako. Tungkol sa asawa niya, tawag na si tatay. Paalam na tayo. Ay, parang na daw, Kai. Para Parang na, Kai. Bye.